Hindi makakalimutan ng sikat na international singer na ito ang isang malabangungot na eksena sa kanyang buhay noon na hanggang ngayon ay pabalik-balik pa sa kanya. Gusto niyo bang malaman kung ano ito? Tutok lang dito sa Get in Touch. Hinding-hindi makakalimutan ni Jake Cyrus ang isang malabangungot na eksena sa isang bahagi ng naging buhay niya noon bilang si Charisse Pempenko. Tandang-tanda pa niya yung araw ng magising siya sa ospital at makita roon ang isa sa mga taong tunay na nagmahal at nagtiwala sa kanya matapos magtangkang magpakamatay sa ikatlong pagkakataon. Isang madamdamin at inspiring chikahan ang napanood sa panayam ni Tony Gonzaga kay Jake sa kanyang latest vlog sa YouTube kung saan muling ibinahagi ng singer-songwriter ang naging buhay noon ni Charisse at ang hirap na dinanas nito bago ilantad ang tunay niyang pagkatao. Ayon kay Jake, napakaraming pinagdaan ang pagsubok at sakripisyo ni Charisse, lalo na noong kailangan niyang itago ang kanyang tunay na pagkatao para lamang hindi masaktan ang mga taong nakapaligid sa kanya. Probably a lot of people won't believe me, but I was five years old when I realized na I was really confused. Simulang kwento ni Jake pagpapatuloy pa niya I was grade 1 and I remember yung mga classmates ko tinutukso ako sa ibang classmate ko na lalaki na one thing in my mind was bakit ipareho kami at five years old that was my thought obviously i didn't know any labels or anything like that so i don't understand and i remember that my first crush in grade one was a girl aniapa Definitely, I knew. At the same time, alam kong there was something weird. Why am I feeling this way? And yet, I'm seeing someone different. Sabi pa ni Jake patungkol sa kabataan ni Charisse. Before I transitioned, before I came out, at the very end, I was like, no, no, no. But at the same, it came to the worst of the worst, like my mental health, suicidal, all those things, revelation ng international singer. I tried to kill myself three times. I was 18 or 19 at that time. Nasa isip ko kapag nag-come out ako. It's over. That's the thing. Yung nasa isip ko at that time was other people. I don't want to disappoint them. The fear of acceptance. I didn't want to disappoint David Foster. Ofra Winfrey, my mother. The pressure of you fitting in as well. Pag-amin ni Jake. At pagkatapos nga ng ikatlong pagtatangka niya sa kanyang buhay, nagising siya sa ospital at ang una raw niyang nakita roon ay si David Foster. We had a show that night. I remember I woke up in the morning. I was in Singapore. He was there. He was the first person I saw. He was like, Are you okay? Do you think you can perform? You don't have to. I remember looking at him na talagang worried siya. He knew why. We weren't naman talking ng super personal but definitely he was one of the first few people na nakaalam. He knew that I was having a hard time. I remember nakahiga pa din ako sa bed, and I told him, Nope, I will perform tonight. I remember just a small gesture from him telling me, You know what? For tonight, you don't have to wear a dress or something. Lahad pani Jake. I remember when the Singapore, the last one, happened, some people saw me sa lobby, well -chaired. And I think the news that came out was I had food poisoning. Dagdag pa niyang kwento. Nagpasalamat din siya kay Charisse at sa lahat ng natutunan niya sa mga pinagdaan ng pagsubok. The moment I transitioned, the moment na nag-undergo na ako ng hormone, change, at all that, I would still talk about what happened before with Charisse and all that. I will always be grateful I enjoyed yung experience, yung mga tao na nakilala ko. I am grateful na until now, I am still able to get in touch with them, with David, sabi pa ng award-winning singer at composer. Hindi naman talaga maikakailan na maraming mga tagahanga ng singer-songwriter ang dismayado sa kanyang naging pasya na ipakita sa lahat ang kanyang tunay na pagkatao pero hindi na niya iniisip kung ano ang sasabihin ng ibang tao sa kanya. Basta ang importante ay maging masaya siya sa kanyang sarili at maging malaya siya. Hindi man gaano ka-active si Jake sa kanyang social media accounts, marami namang mga tagahanga niya ang talagang iniidolo pa rin siya kahit ano paman ang kanyang naging katayuan ngayon. Hindi naman talaga kailangan nating itago ang ating tunay na pagkatao dahil tayo rin ang mahihirapan sa ganong sitwasyon. Kailangan may lakas tayo ng loob para labanan ang lahat. Hindi naman talaga mawawala ang lahat na mga pangungutya at mga panghusga sa atin ng mga tao. Hayaan na lang sila dahil lilipas din ang lahat. Malilimutan din nila ang mga bagay na iyan paunti-unti kaya para sa iyo Jake walang ni sino man ang pwedeng manghusga sa iyo dahil lahat tayo ay anak ng Diyos ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at i button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.